Kaya nakalaban namin pera plus politics. Siyempre may mga kaibigan niya sa loob na pipirma, wag lang nalagay yung pangalan. Gano'n yan, may negotiation yan. So dapat igalang talaga ang Blue Ribbon when it comes to that. No? I congratulate Senator Ping Lacson. Only the DOJ and the Ombudsman are authorized to file the information for any person to be charged before the court. Nothing to do with the supposed coup against SP? Wala. Yung pag-change ng language? Ano yun? Sa majority pa lang yun. Bottom line ko, hindi ko talaga i-report out yung hindi ako naniniwala. Instead na mag-criticize lang, tumulong na lang. Parang joke yan, pero hindi talaga siya joke. Tsaka meron kami arresting teams. Dito ka sa balitang walang dagdag bawas. Bawat balita po ay may iba't ibang mukha, iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunto ng totoo. At sa komentaryong hindi bias. Sabi ko, andyan na tayo sa Buo ang kwento. Balitang may konteksto. By June 30, Yung dahil dito, bawal ang fake news. Mga issue sa bansa, no? Yung bill. Kasama sina Jove Francisco, Marisol Halili at Chiqui Vergel. Dito tayo sa Totoo Lang. Pasada ng balita. Mga kapatid, oras na po para pasadahan natin ang mga balita na sa totoo lang ay dapat yung malaman bago kayo matulog ngayong gabi, mga kapatid. Ha? So, unahin natin. Impeachment agad. Oo, na naman. Well, ito yung itong aking tatalakayin ay yung impeachment muna sa VP. Pero syempre, may update tayo tungkol dun sa naging fate ng impeachment kay Pangulong Bongbong Marcos. Kanina, habang nagpo-programa si Ed, live na live nilang nalaman ng mga bilang ng mga ng mga kung sino yung sumuporta doon sa desisyon na ibasura ang impeachment complaint laban sa Pangulo. Pero unahin natin itong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinumpirma po ni House Secretary General Cheloy Garafil na transmitted na po sa opisina ni House Speaker Bogie D ang ikatlong impeachment complaint laban sa bise. Inihain niya ng clergy members at legal practitioners na in-endorso ni ML Party List Representative Leila de Lima. Binigyan diin ni Garafil na strictly ministerial daw ang role ng Office of the SecGen. Ang tanging task lang daw ng kanyang opisina ay tumanggap, mag-verify at mag-transmit ng mga reklamo. Before yung item ni Ed na connected dito, meron kayong na-interview kanina parang sinasabi na parang kahit ano yan, parang hindi mate-technical kahit na hindi sabay-sabay na naipasa sa speaker. Tama ba? Si Ridon? Kasi it's about... Hindi pa naman initiated hanggang di-referred sa Justice Committee. Oh, that's So habang nasa Speaker's office pa yan, basta lang it falls within the 10 session day count, it's still... pasok pa din. Pwede ko pa Pwede pa tumanggap. Yung, this is as far as the first mode of impeachment is concerned, meaning may magreklamo, may mag-endorse, Yung the long. Justice Committee. The yung long shortcut, type, which is may 1/3 of Congress signing on to an impeachment complaint, pwede yung gawin habang hindi pa nare-refer sa Justice Committee. Ibig sabihin, habang hindi pa na-i-initiate. Yes. Pero parang hindi na yung magagawa kasi pareho, lahat sila yung na-refer na, di ba? Ay, hindi pa na-refer. Hindi pa, Kasi oo. dinala pa lang kay Bogie D. Kasi Sa Sa House pa lang. Remember the timeline? 10 Yes. session days for the Speaker to calendar it in the order of business. Yes, and yes, then 3 session days for the complaint or complaints to be referred to the Justice Committee. Okay. May time frame tayo inintindi, di ba? Sinabi mo na nga yan. Kasi parang ang remaining na lang parang 9 or 8 session days na lang. Ang bilang iteriri doon na 9 session days na lang. 9 session days. So, hindi napasok dun sa... unless hindi i-avail ni Bogie D o ng speaker yung buong 9 days. Kasi within naman, di ba? Pwedeng before 9 is. Pwedeng lang on hindi the... 11 days. Hindi lumagpas ng 10 days. Ano na nga ba yung ibig sabihin ng session day para lang malinaw sa kanila? As far as the people is concerned, it is a calendar day where the
where the Congress has a session or holds session. As in, nandun sila nagsisession. Which- As in, Typically, you'd have Sa sessions ngayon hanggang Monday, hanggang Wednesday. Monday to Wednesday. Oo. So usually 3 times a week. So Yes. 10 session days. Unless, kaya lang naman meron sa usually ng Thursday pero madalang yung Friday. Kapag kasi sinabi ng speaker na let's have an extra session day sa special Thursday. show, Okay. special show pa yun. Correct. But Okay. typically, they would have 3 session days a week. Yeah. So 10 session days would amount to mga 3 weeks and 1 day. Okay. So ganun katagal. Halos isang buwan. Correct. So, Iba we'll see. ang mundo ng Kongreso. iba. So, hindi. Kaya ko yung sinasabi kasi pwede tayo maabutan ng Holy Week break eh. So, pag nag-Holy Week break, kasi kahit madaliin ni Speaker Boji D, matagal pa rin yung proseso pag nasa committee na eh. Kasi iniisa-isa 60 ang days bawat article eh. Ito na ba yung 60 session Yeah, days na? Congress has, the committee has 60 session days within which to tackle. To submit a report to the plenary. Yeah. So, abuti. Wala lang pas nga. Remember, 60 session days. Kung sabi mo 3 session days per week. Yeah. Ilang linggo yun. Correct. Anyway, going back to the impeachment laban kay VP Sara, yung ikatlo ay naging topic natin kahapon. Yep. Speaking of the ikatlong impeachment complaint laban kay VP Sara, piniliwanag sa atin kagabi ng lead counsel ng mga complainant ng third complaint na si Attorney Amando Virgil Ligutan ang dahilan sa likod ng kanilang pagsumite. Ayon kay Ligutan, safety valve daw ang pag-file nila para tsak na masunod ang legal deadline na February 6 sakaling atakihin ng technicality ang mga naunang grupo naghain. Strategy daw ito para matiyak na may natitirang lehitimong reklamo laban sa bise. Kabilang sa reklamo nila ang umunay paglustay sa confidential funds ng Office of Vice President at ng DepEd. At sinagot din ni Ligutan ang pahayag ni Congressman Pulong Duterte na impeachment spectacle lamang daw ang ginagawa ng mga nagreklamo. Git ni Ligutan, tila minamalit daw ng kabilang kampo ang constitutional mechanism para panagutin ang mga opisyal. Okay, kanina sabi ni Jove mga kapatid, pinag-usapan natin yung impeachment complaints laban kay VP Sara. Ngayon naman, dito na po tayo sa Pangulo. Tuluyan ang ibinasura sa Kamara ang impeachment complaints laban kay Pangulong Bongbong Marcos. 284 na mga kongresista ang bumoto ng affirmative habang 8 ang negative at 4 ang nag-abstain. Dahil dito bawal nang maghain ng panibagong impeachment complaint laban sa Pangulo sa loob ng 1 taon hanggang January 26, 2027. Nagpakita ng buong suporta ang mga miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD sa report ng House Justice Committee na nagbabasura sa impeachment. Nanindigan naman ang Makabayan Bloc na dapat ma-impeach si Pangulong Bongbong Marcos at tila minadali raw ng komite ang proseso. Tumanggi namang bumoto ang ilang kongresista na binubuo ng Duterte Bloc. Kabilang dyan sina Congressman Pulong Duterte, Omar Duterte, Isidro Ungab at Harold Duterte. Git ng grupo, iniimpluwensyahan daw ng administrasyon ang plenaryo at nakatakda na raw ang resulta bago pa man pagbotohan. Okay, sabi nga nila ng mga observers kanina o yung mga nag-monitor ng proceedings Ed and Chiqui ay well expected na yun after what happened do sa komite. So, dyan expected na rin yan. Ang tama ba Ed, may mga tao nagsasabi na hindi nila ina-expect na ganun karami yung susuporta sa pagbasura. Numbers na parang sabi, ano yung narinig ko sa programa nyo kanina, mas marami pa kesa doon sa the last time. last year's impeachment complaint was affirmed or voted on affirmatively by 215 congressmen. At least initially. May ibang mga humabol na lamang. Pero nung unang unang nilang botohan, hindi pala botohan. Unang pumirma, nakapag-transmit sa Senate. 215. They used the second mode. So, ngayon you have 284. I suppose that's quite fascinating na number. Kaya fascinating because may mga political mga pundits na nakausap last week yata, mga nakalipas na mga araw na sinasabi nila Ed and Chiqui na yung walang surprise kung mababasura siya. Tapos, yung kay VP Sara ba ay tingin nyo ay uusad like this one? Uusad daw pero hindi sila naniniwala na ganun kasing rami nung last year. So,
baka daw mas konti. Sinabi sa atin ni Ronald din yun, di ba? Mga konti daw yun. Mas konti na from yung mga tao. Pero sa composition, para mas marami pa rin talaga yung malapit. Dahil sinasabi Yeah. di ba? Na kapag malapit na yung susunod na eleksyon. Naglilipatan na. But remember, these are two different impeachment complaints. Sabagay. Yung sabi kong 215 na nag-affirm ng impeachment o pumirma sa impeachment, that was against VP Sara. Yes. Itong basura ng impeachment na 284, that's the impeachment against Bongbong BBM. Marcos. So, kahit paano, mas madaling ibasura ng mga pro-admin congressmen ang impeachment laban sa nakaupo na administrasyon kaysa sa one kasi one is more active one is more confrontational. Yung pag-impeach kay VP Sara, medyo iba nuancing nun. Inano ko lang, inisip ko kasi kung totoo ba na naglilipatan na yung mga tao, pero hindi dito sa numbers na nakuha ni presidente, parang hindi pa. Well, it could just also mean that they don't want to be confrontational. It does not mean that they will at the same time vote to impeach Sara Duterte. Sabagay. Iba yung umiiwas kang awayin yung presidente mo, iba yung aawayin mo yung vice-presidente. Kumbaga, ang tabayanan natin, yung magiging boto, kapag nasa plenary na rin, yung kay VP Sara, di ba? Yun ang apples to apples. Saka sabi din nila, siyempre, kahit na 2 years pa naman, no? So usually naman, nag-jump ship ang mga tao, mga a year and a half before. But some people have long memories, especially those who are a bit more vindictive than others. Of course. I'm not implying anything, pero di ba, may mga tao mas nakakatanda in the sense that they remember, not mas matanda sila. Hindi nila nakakalimutan yung mga hinanakit nila. May mga by nature magsasaka sila. Nagtatanim ng galit. So, titignan natin kung sino pa ang matitirang mga matatatag sa mga binasa ni Chiqui, like Partido Federal, Lakas CMD, at iba pang mga kakoalisyon ng administrasyon. We'll see po. Pero sige, puntahan naman natin ang Senado, mga kapatid. Sinimulan po na baguhin yung draft partial report ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa flood control scandal. Sa gagawin pong revision ng naturang report, inirekomenda na lang na sumailalim sa preliminary investigation o case build-up sina Senador Jinggoy Estrada, Joel Villanueva at Chis Escudero. Gayon din sina dating Congressman Saldico, Mitch Cahayon Uy at dating Senador Bong Revilla. Taliwas ito sa unang draft na irekomenda silang kasuhan na ng plunder, bribery, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of funds. Ay kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Senador Ping Lacson, hindi naman daw talaga Senado ang magsasampa ng kaso dahil trabaho ito ng Ombudsman at DOJ. Sa kabila po niyan, hindi naman daw humina ang kanilang rekomendasyon at walang substantial na pinagbago sa committee report. Kumpiyansa si Lacson na makakalikom ng sapat na lagda ang bagong draft partial committee report na nakatakdang ipaikot sa mga miyembro ng komite o ng Blue Ribbon Committee. For me, substantial yung change. It's it's a matter of semantics. Wordings po, mga kapatid. Semantics, euphemisms. In a way, totoo sinasabi ni Senator Ping Lacson na case build-up is not the Senate's job. Totoo naman. And the prosecutors will make their own recommendations to charge somebody based on the preliminary investigations. So it's kahit mag-recommend ng Senate for charging, it's not automatic na yun ang susundan ng mga prosecutor. On the other hand, katulad na nangyari kay Bong Revilla. Kaya nga siya ngayon, dahil meron ng sariling ginawang case build-up ang otoridad. Oo. On the other hand, the original report recommended charging. Oo. Semantics. And in previous Senate Blue Ribbon reports, recommended for charging din yung mga accused. Yes. Lalo ng mga panahon ng DAP and PDAF. Hanggang sa Parmali. Hanggang kay Dick Gordon. Yeah. You would usually see a recommendation to charge. Now, why are we delving into semantics?
it's I suppose real politics. Real politics. Real Real politics. politics. It's a compromise. You're stating a fact which has not been part of the practice for a long time. True. Oo. Sabi kasi ni Senator Ping Lacson kanina, mga kapatid, na pag sinabi mo kasing charge, parang nasa korte na. Oh. Sige. So, abangan natin, mga kapatid. Ha? Hindi. Tsaka narinig ko kasi medyo nagtatampo si Senator Ping sa ibang media organizations Nagpa-correct nga. na yan. ang summary o headline o advisory ay nag-soften yung Yan. Nakita ko yung mga post niya kanina. But it's also hard to fault them for that kasi in a way that's what really happened. They decided to tread more carefully around the wording. For reasons that are also practical. Yeah. So ako, hindi ko napapabago kung ano yung mga lumabas. Pero sasabihin ko yung clarification ko. Parang ganun lang. Pero anyway, and let the chips fall where they may. Di ba? Yes. Oh, total So, yun naman dati. I can't wait na hindi na busy si Senator Lacson para makausap na ulit sa story. May isa pang ang daming naging mga pahayag ngayong araw na ito. Si Ombudsman Remulla. Uy, Dami anong niya mga update pasabog. dyan? Kaugnay na balitang yan, giniti ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na politika ang dahilan kung bakit ni-revise ang draft ng Senate Blue Ribbon Committee report kaugnay po sa flood control scandal. Dagdag niya, maaring nagkakapersonalan na raw ang mga senador kaya't binago ang draft ng report. Sa kabila nito, ang mahalaga raw ay buo ang records ng pagdinig ng Blue Ribbon Committee at magamit sa mga testimonya ng mga testigo sa kaso. Makatulong din daw ang pagdinig ng komite sa pagkalap ng mga ebidensya para madiin ang mga personalidad na dawit sa katiwalian. Dagdag pa ni Remulla, mas maraming dapat asahan at magiging exciting ang mga susunod na buwan. Magkakaroon daw ng big push dahil nahihinog na raw ang mga kaso. Parang mangga o parang pigsa. Hindi rin daw joke na nakahanda na ang kanilang mga arresting team. Okay, bigyan natin ng context yan. Kasi over the weekend nga, may mga naging pahayag sa kanyang radio program. Akala ng mga tao joke yung sinabi niya na parang wag matakot si SP Soto tungkol sa magiging boto niya sa bilang ng mga susuporta sa kanyang pagka-SP. Kasi sigurado naman daw na may nakabantay na nga daw na arresting team pag meron daw biglang sumipot na senador. Akala ng mga tao joke yun sa kanyang radio station. Pero clarify niya kayo na it may sound like a joke pero hindi daw joke. So ibig mong sabihin na he's already announcing that they're going to arrest one senator? Exactly. At saka parang pinatulan yung parang hindi mo urban legend, kundi yung chismis over the weekend na mananatili sa labas ng Senate si Senator Bato pag kailangan na yung boto niya. Tapos papanik siya doon from the parking para bumoto, tapos aalis siya ulit. So, hindi na yung magagawa kasi nagbanta na ito na hindi. May meron na kaming pang-arresting team na. Although hindi Malaking na... story na. Malaking story yun. I was telling our editors kanina, mga producers kanina na parang, we should get Arles and the others who covered that kasi hindi siya joke kasi sinabi na nga niya hindi joke. So, joke lang. Binabantayan na nila sa labas ng Senado. So, you're saying that he is seriously saying that they are going to arrest Bato as soon as they find him? Not explicitly. Hindi daw joke. Yung kanyang sinabi na may arresting team na. Yeah, pero yun yung sabi sa niya, labas hindi ng joke. Senado. Okay. Ayan, sabi niya, for those who need to be arrested. Yan ang sinabi niya. Which will, in a way, secure the numbers of SP Soto. Not by one vote lang naman. No! Basta, ilan ba boto ni Bato? Hindi, but that vote is very important kasi kung ginawa na yung math, di ba? Kahit si Ronald, ginawa niya na yung math na yun nga, crucial yung vote ni Bato. Kaya talaga umugong na nasa labas lang daw si Bato. You need Sabi 13 votes to install 12 plus 1. Pati in auditor sa kapatid and kapatid. Yeah. Na magkapatid there, yeah. And possible replacement which is also now kakampi na rin ng mayor.
Oo. So, ganun. So, May swingers po kasi na posible. ito lang masasabi ko ha. Nag-cover ako ng Senate eh. Hanggang sa labas may camera ha. Kahit yung mga naggumagawa ng ng mga labing-labing dyan sa labas ng Senate, nakikita ng Nako camera po. yun ha. Ba't alam mo may naglalabing-labing sa labas Kasi ng kailangan Senado? sa pa yung mga Mga security there eh. Sinasabi nila parang hindi nakakalampas sa kanila. Alam nila, pag yung mga nagra-rally, alam nila kung nasaan na. Hindi. Yung tanong ko yung naglalabing-labing. Ay, Hindi mo labing-labing. naglalabing. Kita yun doon kasi Kasi nga may sabihin mo, CCTV sa basta may labas. CCTV. Ibang hampasan ng nangyayari sa rally dun sa labing-labing. Naku, mga aksidente nangyayari yan. Tinanong yung Titanic. Yung mga correct, laglabing-labing yung tinitingnan. So yeah. Okay, o China na tayo. Ako na ba? Tapos na ba? Ikaw Hindi, na. Chiqui. Ako na, oo. After nung arresting team, China. Ibang balita na po ito mga kapatid, ha? Existential threat daw ang Chinese Communist Party. Ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Git ng AFP, plano raw kasi ng mga ito na pag-away-awayin ang mga Pilipino. Kasunod yan ang matinding debate sa Senado kaugnay ng mga binitawang kritisismo ng China sa mga opisyal ng Pilipinas. Ayon sa AFP, tila hinahayaan na raw nating manalo ang panghihimasok ng China sa West Philippine Sea kung patuloy ang magiging diskusyon tungkol sa teritoryo ng Pilipinas sa naturang katubigan. Nanindigan naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na hindi sila magpapaapekto sa tunggalian ng mga politiko. Bukod dyan, wala rin daw isusukong teritoryo ang Pilipinas. Okay, puputulin ko yung about China ha. Dapat pwede ko muna pinabasa kay Chiqui yun. Kasi isang bunch ito about may Ping Lacson tayo, may, Oo nga, may meron Carpio nga. at saka Jay Batumbakal tayo na nakausap nila Ed kanina. Mahabang kwentuhan yan. So mamaya itutuloy natin yan. Kailangan natin mag-pause for a short break. Okay. Pero tandaan nyo, nakakatawa kasi sinabi talaga ni Senator Ping na huwag nyo na ituloy ang mga debate na yan. Oo. So mamaya pag-uusapan po natin. We just need to pause for a very short break. Habang naka-break po kami, ay babati kami. At pagbalik namin, mag-i-intro na kami, promise. Babalik po ang SD. Viral sa social media ang larawang ito nakuha sa Jove Boulevard Station ng MRT3 sa Mandaluyong. Sa litrato, makikita ang isang mensahe sa paanan ng escalator. Ang sabi, "Each step you climb is a gift to your heart, lungs, and muscles." Pero hindi yan nagustuhan ng netizens. Panggagaslight daw ito imbis na ayusin ang problema. May mga nagtag din sa Facebook page ng DOTR. Sabay banat na bigla raw silang nagkaroon ng health campaign. Hirit pa ng isa sa mga comment section, wala raw simpatya ang mensahe sa mga pagod na manggagawa, mga senior citizen at mga PWD. Hamon naman ng isang netizen sa mga taga-DOTR, dapat daw mag-commute silang lahat bilang mga public official. Matapos mag-viral ang signage sa Jove Boulevard Station, agad itong inaksyonan ng DOTR. Sa isang pahayag, agad na raw inalis ang naturang signage. Git pa ng ahensya, hindi nito sinasalamin ang kanilang opisyal na posisyon, lalo't prioridad daw nila ang convenience ng mga commuter. Hindi na rin daw kailangan ng signage kung tutusin dahil lahat ng escalator sa MRT3 ay gumagana na raw. Tuloy, nagdulot lang daw ito ng pagkalito. Paliwanag pa ng DOTR, ginawa raw ito ng isa sa station supervisor. Wala rin daw itong basbas ng MRT management. Sa huli, humingi ng paumanhin ng pamunuan ng train line. Wala raw silang intensyong baliwalain ang karanasan ng mga pasahero. Kinikilala rin daw nila ang kahalagahan ng pakikinig, lalo sa isyu ng comfort at kaligtasan. Sa ngayon, inatasan ng DOTR ang MRT management na agad tugunan ng anumang aberya sa mga escalator o anumang pasilidad sa mga estasyon. Yeah. Hello mga Diyos kapatid, ko. babati na po kami. Oo. Hello kay Tita Hani. Pinag-usapan namin aming nakaraan. Nakaraan na nag-med. Pre-med tong mga to, pre-med. mga katabi ko, mga kapatid. Ayan, kasama anak ni Tita Hani, si Jed, kasama ko sa pre-med yan. Ano? Tapos si Barbie, si Tita Shelo, at saka si Tito Pepper. Yes, Tita Hani. mga suki, si Gigi Victa, Deng Peralta, Lolita Mendez, Avelino Navarro, kita-kita kanina, si Mon Soliven, good evening sa inyo. Si Gigi Victa, Herman Santos, Michael Ang, Yob Marasigan, Jojo Tuason Cruz, Deng Peralta, Vincent Viva,
Sino pa? Si Joji Arcega, nakita ko na kanina. At si Julio Madriaga. At si Carlo Constantino at si Susan Dioso. Hello, siyempre sa mga STLers, row 4, pati sa Wag Po Earth. Ay, Sakura. Kamusta Sakura. ka dyan? Ayan, laging Kailan nanonood ba, yan. kailan ba yung Sakura season sa ano? Malapit na. Malapit ng spring. Malapit na, spring. Oo. Oh, hello kay Jessica Nunat. Oo, Alex Fuentes, RJ Brea, Bacarisas, Kiko Anami Villarosa, and buong barangay ni Ignacio Lagos. OZ Powerball, nandito sa YouTube channel ng 1PH. Si Alex Fuentes, nandyan din. Yeah. Arnilyn SPL, si Michael Ang, si Lenith Roses. Hello. Yun. Okay. So marami naghahanap kay Mase, pero babalik na po sa near the end of this week. Ano? So, ayan. She's okay. Oh naman, Marami she's okay. na Very nag-worry okay. Sila, yeah. Kung walang tinatago, walang dapat ikatakot. Hindi ka magtatago sa teknikalidad. The real goal is survival until the end of the term. Not improvement, not reform, not accountability. Patayin man ang impeachment ngayong hapon, lalabas at lalabas ang katotohanan. Meron pong recital of facts that makes this sufficient in substance. The rule of law prevails over the rule of rhetoric. With 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention, House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. are hereby dismissed. Parang galit na galit si Congresswoman Garindon, ha? Nangigigil siya. Herman Santos, hello. Maria Sander. And Jojo Tuason Cruz. Monsoliven, hello. Ba't ka daw namumula, Ed? Huh? Sabi ni Monsoliven, namumula na naman si Tito Bo. Wala akong iniinom. Wala Wala nga ritong pampadulas ng lalamunan. Wala na naman Si dinala Moe si talaga Moe silang dito. dinala, oo. Baka si Juvenal pa, meron siyang thermos dun. Tubig. Old school trick. Diyan Si- nilalagay. Happy birthday sa mommy ni Josela, si Ay, Jocelyn happy de la birthday Cruz. po. Hello, happy birthday po. Anyway, nandito na yung guest natin, Tito Bok. Andyan na. Ang Okay. suki na Okay, nakausap ang natin ating sa The guest Chiefs. ngayong gabi ay si Teddy Baguilat. Correct. Ang aking Former Ifugao- kabarkada nung college sa UP. Former Ifugao representative. Kasama niya ba si Mr. Batong Bakal Ay, dati? hindi. Iba. Sa journalism na Sa namin, Jorn. nagkasama-sama ko sa UP Mascom. Yan, si Teddy, di nagbabago yung tsura eh. Ganun pa rin ba itsura? Oo nga, nung nagko-cover ako sa kanya sa Congress, ganyan na itsura ni Congressman Teddy. Ang hair pa rin, no? Ganun pa din. Okay, Bok. Okay, siyempre si Teddy is one of the complainants dun sa VP Sara impeachment case. Also, hindi ka lang member ng Liberal Party, di ba? You're also an officer, if I recall correctly. Di ba? Nasa ML party list, di ba, Yeah. Sir Teddy? ML party list na ako as president. Bali yung Secretary General na dati yung position ko sa Liberal Party Yun. na kay Yeah. Pete Del Monte na siya. Okay, Yes, Kate Monte. And former Still a member of the LP. And of course, former Ifugao congressman, si Teddy Baguilat. Lawmaker yan. Oo. Okay. And si Teddy is famous for kahit malamig na malamig sa Kongreso dati, Exactly. pupunta Yung yan attire. Of course. Of course. Di makangiti, Natawa na nga eh. Okay, simulan natin? Sa impeachment o sa ano? Yun na lang kaya yung unahin natin yung reports na quoting sinabi ni Butch Abad. Oo. Okay. Nakita mo ba, Teddy, yung storya sa Star lumabas, tsaka sa di ba? Sa One News and News 5. Na sabi ni Butch Abad na si Risa and si Bam, of course, Risa Ontiveros and Bam Aquino, are, what's the verb there? Ready. Ready. And I suppose willing to run for president in 2028. Tandem.
Oo. At tandem. Hindi sila yung pagpipili ang dalawa. Sino presidente? Teddy, sino ang presidente? Sino presidente? Pero una, I would have to also include Kiko Pangilinan and even Leni Robredo was also possibly ready. with the Sorry, circumstance. in-include nyo po, dahil included sa discussions din po, or sa inyo lang po yung opinion na yon? Sa akin, Okay. basically, but syempre bilang Liberal Party member pa rin, yun yung napag-uusapan rin. While of course, sa ngayon na parang lumalabas na ang seryoso at gumagalaw ay si Senator Bam at saka si Senator Riza. Pero kasama naman sa conversation si Leni at saka si Senator Kiko. When you say sila yung seryosong gumagalaw, you mean they're preparing? I think their forces are mobilizing, no? Because whatever is going to be the decision, ang napagkaisa naman, we have to decide. I mean, at least the united opposition has to decide very early, no? Unlike in the last presidential elections na medyo late na talaga nag-decision si Leni Robredo. Although I'd like to think, personal lang to, no, na kung many of the kakampings or the base, si Leni pa rin yung tinitingnan na pinamalakas sana, ideal candidate. But otherwise, si Senator Riza and Senator Bam are quite serious, no, I think, in terms of mobilizing for 2028 as to ano yung kombinasyon, sinong presidente, sinong vice president. Magkakaroon yun ng usapan. And included in the conversations, I think, would definitely have to be Leni Robredo and, of course, si Senator Kiko Pangilinan. But you made reference nga to 2022 na medyo late nagdesisyon si Leni to go. 21, yeah. I think, the final decision was on the first day of the filing, di ba? Yung week of filing. Yeah, so I suppose learning from that, any decision will have to be made much earlier. So preparations are undertaken. Do you have a cut-off by when? I think it has to be this year. 2026? The earlier the better. But it has to be this year or if not early next year, in 2027. Pero ang malinaw po sa ngayon, although si VP or former VP Leni talaga yung tinitingnan na mas, I guess, more winnable compared sa iba, ang ngayon, ang seryoso talaga at mas malinaw na mukhang ready talaga are Risa Ontiveros and si Bam Aquino. Sa ngayon, sila talaga yung clear. You wouldn't hear them personally telling us, no? But you can see naman kasi we move within the same circles, no? Yung mga organizations namin, yung mga ground forces namin, magkakasama naman yan. Siyempre, dumarating rin sa amin, sa Liberal Party, na gumagalaw ang, whether it's Akbayan for Riza or Kampi naman for Bam Aquino, gumagalaw sila. Siyempre, nagkakaroon naman ng agreement na at the end of the day, mag-uusap naman lahat kasama ang Partido Liberal, no, as to what's going to be the final decision. But definitely, ang maganda, at least ngayon, kumikilos. Kung maalala natin kasi noong 2021, 2022, parang walang malinaw as to what's going to be the final decision until the last. Yes. No? So yun din siguro yung learning insights. Kung Teddy, balikan ko lang dahil sabi nyo nga, choice nyo na sana isama sa listahan si former Vice President Leni Robredo. Tinanong nung aming desk na si Vicky Robles, si Butchabad kanina, sabi niya, dahil nga, naniniwala siya na parang ang hirap pa i-convince, no? Is VPL willing to reconsider yung kanyang desisyon na hindi talaga? Ang sabi ni Butch, right now, no. In the future, I do not know. So, magkaiba naman siguro kayo ng pakipag-usap sa kanya. Baka kayo, meron kayo nakikita sigurong parang hope na baka nga magpapalit pa ng isip. Ano? Kasi siya parang hindi talaga siya sigurado kung papayag pa si Leni. Siyempre, si Sec Butch, mas siguro malapit sila kay VP Leni, mas maraming pagkakataon na nag-uusap sila. No? Kasi kami yung gumagalaw sa ground whatever is going to be the decision of the principals, no. Ang importante is handa yung ground. So yun yung kinikilusan namin, no.
But there's always this chatter that at the end of the day, no, based on the evaluation, no, nag-usap-usap yung mga principals. Ako, personally, no, Leni would still be the strongest right now, but I have no problem with whether it's Bam or si Riza or even Kiko Pangilinan, because I think the way Senator Kiko has been also active in the floor, whether it's about West Philippine Sea o yung kanyang pet issue about food prices, itaas yung kabuhayan ng mga manggagawa, mangingisda, mga magsasaka. I think that's also a very important consideration as to sino ba yung gusto ng tao by 2028, at least from the opposition, no, with regards to yun din yung mga issues na importante sa kanila. Have you been undertaking surveys, some sort of formal consultation to look at the numbers? Kasi sa huli, di ba, it's the person who can draw in the most votes, and of course also standing with the same principles, who would bear the flag of the opposition. Kasi what's the point if kung hindi naman malakas yung isusugal, what's the point anymore? Diba? Have you been doing anything of that sort? Surveys or commissioning surveys? I think eventually magkakaroon naman kami ng mga aming internal surveys, no? Because like ang LP meron naman kaming polling capacity, no? But for now we're relying on PALS, SWS, no, ay mga surveys, no. But eventually magkakaroon yan ng mga surveys, no, whether it's us or it's bayan or the other groups, no, within the coalition. Compare naman ng mga notes yan, because I think part of the readiness of the preparations is we're all cognizant that surveys, or at least yung trust ratings o yung popularity ng magiging tandem o yung magiging presidential candidate or vice presidential candidate are very important. And our principals, at least, whether yung tinatawag ko nga dyan, HARP, Contiveros, Aquino, Robredo, Pangilinan, no, are very much cognizant that surveys are also important, in terms of deciding, who's going to be the strongest tandem in 2028. But ang importante rin naman kasi is, beyond the surveys, handa ba yung iyong machinery? Yeah, the ground forces. Yeah, yung ground forces. So that's what we're doing right now. No, I think cognizant naman ng whether it's Liberal Party, tulad sabi ko, CANP or Bayan, or the other political agrupations doon sa coalition, gumagalaw. Nagpapalakas. Yun nga lang, syempre, may mga kanya-kanyang mga manok. Diba? Kami, for our part, ang Liberal Party, our members, are na strongest principles namin are siyempre si Senator Kiko, si Mayor Leni Robredo, who's still a member of the Liberal Party, and of course si Laila De Lima, who's now our chairperson. Ganun rin sa Akbayan, meron din silang Shell and Riza, and then of course there's CAGP, their groups, no, na Bamakino. So magkakaibigan naman yan at gumagalaw, at ako confident na at the end of the day, kahit may mga kanya-kanyang mga latag sa pag-organize, no, mag-uusap yan. Whoever's going to be the decision, then itong mga grupo na ito, kahit nanggaling sa iba-ibang mga politika na Shanghai, ay magkakaisa. Dati po, sir, naalala ko si former VP Leni, sinabi niya, nung tinanong siya kung gusto niya or open siya makipagsanib puwersa sa other parties or other political leanings, ang sinabi po niya, well, kung parehas naman sila ng prinsipyo, baka pwede niyang pag-isipan, something along those lines. Kayo po ba ay open po ba makipagsanib puwersa sa Marcos camp or sa admin po? Wala pa kasi kaming napag-uusapan na gano'n. But siyempre, I mean, if you're going to be practical, mahirap ibenta rin yun sa aming base, because at the end of the day naman, yung prinsipyo na nagtulak dun sa 2022 tropang angat ay ganun pa rin naman yung aming hinahangad for 2028. But definitely, pagdating sa 2028, hindi natin alam magiging latag ng mga political dynamics, no? Kung nagkakaroon ng sa local
Because everything naman also is about local politics. And then sa local politics sa baba, nagkakaroon yan ng mga linya-linya na hindi naman usually sumasang-ayon rin doon sa national. So it's possible that you can have alliances at the local level supporting your own candidate but coming from different camps. So that is something na as a politician we're aware of na nangyayari. But for now, yung mga usapan na BBM and kakamping or whatever, no? Wala pang ganung pinag-uusapan. Si Teddy Baguilat, hindi ba, no? Ang biro kasi namin Ang nung college dati. sarili. Ito lang ako, Ang biro namin kasi nung college dati, ano eh. nakitang Tatakbo si Presidente. organizer, nakilang lalay sa baba. Kumikilos. Lamat yun nga, I mean, kasi syempre nag-iba na yung dynamics eh. So ako, gumagalaw ako sa Northern Luzon. Ang hirap gumalaw noon dahil naman natin, solid North, Ilocano vote, no? Pero these days, no, at least in terms of the political dynamics doon sa aking bailiwick, no, regions 1, 2, and Cordilleras, where I really am strong, no. It's open, no. Hindi kumbaga hindi na nakikita ng mga Ilocano, yung mga kababayan ko, nakaaway ang mga kakampings or ang liberals, no? So mas madaling gumalaw at least, no, in terms of the Northern Luzon areas, no, and I would like to think also in some areas where the administration is strong, hindi na naman lumalabas na ang pangunahing kaaway ay ang mga campings at mga liberals. Siguro dun sa Impeachment? Oo, yun, impeachment. Yeah. So, Yes. Kung Teddy, kayo isa doon sa mga nag-push nung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kunin ko lang ang reaksyon niyo na sinabi ni Kong Pulong na kahapon, impeachment, anong tawag niya doon? Impeachment, nakalimutan ko yung term niya. Spectacle. Impeachment spectacle daw ito, ang sunod-sunod na pag-file ng impeachment laban sa kanyang kapatid. Reaction lang po. Well, hindi mo pwedeng sabihin na pakulo lang or chismis lang yung impeachment because it's constitutional process. At para sa akin, bilang isang mamamayan ang lumagda doon sa impeachment complaint, napakahalaga na buna yung doon sa Constitution sinasabi na importante na yung mga makakapangyarihan, no, ay may pananagutan rin, accountable sila. Hindi naman yung parang pwede nilang gawin yung gusto nilang gawin dahil makapangyarihan sila. That's why the Constitution provided for the impeachment process. And pagsasabihin mo na political lang ito, no, anti-Sara lang itong ginagawa namin. Para sa akin kasi is yung ebidensya, no, na batay doon sa aming impeachment complaints, no, una pinupuntirya talaga yung fitness ng isang second most powerful official in the Philippines, no, na maging pinuno because syempre yun naman ang pinaka-role ng vice presidente kung may mangyari sa presidente, no, siya yung magiging leader and the presumptive 2028 front runner, is she fit, no? Kaya nga yung una is, while it's para sa akin, hindi naman yun yung pinaka-main, pero yung in terms of the yung matingkad ay yung pagbabanta laban sa Pangulo, no? Yung that's one, no, na ako naging mayor ako, naging governor, hindi ka basta pwedeng magbigay ng mga public utterances na kahit sobrang galit ka, sobrang emotional ka, pwede ko na lang magpapatay ng isang tao. Eh nangyari yun in public. And meron siyang record of doing that when she was also mayor, di ba? Yung binugbog niya yung isang sheriff, no? May due process naman doon, pero parang pinapahiwatig mo na kaya kong gawin ang gusto kong gawin dahil makapangyarihan ako, including magbanta sa Pangulo. That's one. And then the second, which is to me is the more serious, ay yung sa confidential funds. Pag pera ng bayan ng pinag-uusapan, katiwalian, allegations of corruption, then para sa akin, karapatan lang ng mga mamayan na makialam. So yun yung pinanggagalingan kung bakit ako pumilma doon sa impeachment complaint. Kasi yung confidential funds, even yung sa bribery sa DepEd, matagal nang pinag-usapan yan. Nagkaroon ng mahabang investigasyon yan sa House of Representatives, sa Committee on
good government and public accountability. So may ebidensya at yun yung ginamit namin sa pag-file ng impeachment complaint. Hindi siya basta chismis-chismis lang dahil meron kang mismong ebidensya at ang pagbabago lang dito sa impeachment complaint compared to last year's is nadagdagan pa yung sa testimony ni Madriaga kung sa paano pinamahagi yung confidential funds kahit kanino at saka paano yung pag-bribe ng mga DepEd officials na bahagi ng procurement and bidding process. So sa akin napakahalaga 'yon na dapat hindi na lang basta-basta move on political yan. Pero Teddy, despite all of these, despite all the scandalous events from 2024, like yung live Facebook nga kung saan nagwawala si VP Sara, we've seen her numbers going up, especially in the last quarter, last 3 quarters pala. Umaakyat siya, mababa si Bongbong Marcos. So well, you said it right, but you get what I mean? Di ba, cause and effect yung pagbaba ng BBM in terms of trust rating, and then dahil nakalimutan na yung impeachment. Maalala rin natin after nung mga investigation ng Committee on Public Accountability plus yung Quadcom sa EJTs, bumaba rin yung si VP Sara, and then bigla na lang tapos umakyat ulit ni Marcos ni Pangulo na mahiya naman kayo. So napunta sa flood control, and since walang nangyayari ngayon in terms of pananagutan naman dun sa flood control and issue yan ng mga tao, so definitely pabaksak yung Pangulo at sino yung nag-benefit dun sa trust ratings? It's a Vice President. Nakalimutan nila na even the Vice President herself, tauna pa bago sa flood control, ay may mga allegations of corruption. And kaya ako nga tinatali yung pagiging panagutan doon sa impeachment ni Vice President. Doon rin sa aming panawagan na magkaroon rin ng pananagutan doon sa flood control. Hindi mo pwedeng ihiwalay yun So kailangan siguro mailatag yung ebidensya sa impeachment process sa House of Representatives, and then hopefully humantong doon sa Senado para maintindihan ng tao na yung pinagalaban natin, ano man ang kulay mo, is yung accountability. And right now, both BBM or this administration is accountable because of the flood control scandal. And ganun rin kay Vice President Sara Duterte because of the bribery, because of the confidential funds. Okay. Sige. Pag meron ng linaw ang mga plano ng oposisyon, kakausapin ito ulit si Congressman Teddy Baguilat Jr. Thank you for joining us ngayong gabi, Kong Teddy. Thank you po. Alright, thank you. Maraming salamat. Sige. So, isa na natin yung conversation about this, and at least for tonight, doon sa managing pahayag ni Congresswoman De Lima at saka ng kanyang special guest sa Congress kanina na si President Nadine Lustre. So, pakinggan natin. Isip ko na papunta For me, she is really the best. She's really the best candidate for presidency. So, Mag-word po kasi local po yung gusto niya talaga, or their efforts po to convince her to run for president sa Philippines. well, that's up to her decision. Obviously we respect that. But sometimes the best presidents are the ones who don't want to run. No? Yeah, and sometimes the best presidents are those that don't want to run. So we'll see. We'll see. Ano nangyari kay Senator Congresswoman Leila? Siya yung kung tawagan ay president, di ba? Yes. Oo. Bakit siya tinawag na president? Alamin natin, pero pakinggan muna natin si Congresswoman De Lima. We have seen how this country is being run. We have seen all of these corruption issues being, is there. Ngayon, siguro naman yung mga hindi bumoto kay VP Leni noon ay pagkakataon nila para mag-reflect uli. We need somebody like VP Leni Robredo, who's not only clean but very capable, at yung kanyang advocacy talaga, clean and good governance. Okay, let's go to our other topic na ilang araw natin pinag-uusapan, which is China, no mga kapatid, dahil
pinayuhan nga po ni Senate President Pro Tem Ping Lacson, sina former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at maritime law expert Attorney J. Bakal. Ito yung kanyang payo, ha. Wag na daw sumama ang mga ito sa alok na friendly debate ni Senador Rodante Marcoleta tungkol sa Kalayaan Island Group. Pero parang pumayag na at least isa sa kanila Si Carpio. pumayag doon sa alok Dagdag pa ng senador, wag na rin daw dagdagan pa ang matinding paghihirap ng mga tao o ng mga Pilipino sa isa pang umano'y pointless na pagdedebate tungkol sa issue na alam na daw datin lahat dapat ang kasagutan. Samantala, hindi raw magsasorry si Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tariela sa paggamit niya ng caricature ni Chinese President Xi Jinping. Okay, so hindi daw Pero, kausap nila Ed kanina si Jay Batong Bakal. Jay Batong Bakal Oh. Maski siya, okay lang usap pero yung mga pointless na pag-uusapan dahil defined naman Actually, according to Jay, ito Dr. Jay pala, Dr. Attorney Jay, there's nothing to debate. Ano daw pagdedebatehan? Pero daw usap, huwag lang debate. Well, sabi ko, maybe you wanna call it discussion. Sige, call it discussion, but it's not a debate. It's not something that's up for debate. And we also made some points clear kanina. Kasi nga, there are a lot of misconceptions. Number one, iba ang konsepto ng EEZ, iba yung konsepto ng teritoryo. So, hindi lahat ng nasa Kalayaan Island Group ay bahagi ng ating EEZ. Pero palibasa na sa labas ng EEZ natin, hindi ibig sabihin na hindi yan atin. Yes. Kasi nga, to begin with naman, ang EEZ naman does not say that it is ours as territory. EEZ is basically sovereign rights or the right to exploit the resources. So, it is not ownership of the waters because you cannot own the waters anyway, not unless they're territorial. Yes. Pero in Kalayaan Island Group, there are several structures there that are occupied by the Philippines and therefore our occupation means that we own them. That's effective occupation nga. Yes. Yun ang pinag-usapan namin kanina. So for example, Pag-asa Island, that is no longer a point of debate because it is effectively occupied by the Philippines for almost 50 years. Actually, 55 if you count from 1971. But if you count from 1978 when Marcos issued the presidential decree including it in the Kalayaan Island Group, then it's 48 years thereabouts. Well, at least malino kay Attorney Batong Bakal. So, tingnan natin kung anong reaction ni Justice Carpio in the coming days kung itutuloy niya pa rin ba. Sa ngayon kasi parang tuloy, sir. Gusto daw niya makipag-usap game naman siya kay Marcoleta. Anyway, tingnan po natin. Si Professor J ata, kung kasama si Ani, laban. Si Ani. Yun si Ani. Si Ani Batong Bakal. Nakakainis. Nagabi-gabi na ako sa kanya kanina. Hindi ko narinig na sinabi mo yan kay Jay. Hindi ko sinabi kay Jay yun. Kala ko naman asawa for moral support. Yeah. Alam niyo ba yung kantang yun? Hindi niyo alam, no? Ito, hindi joke. Baka mapasayaw pa ako rito dyan, Ed. Alam ko yung sayaw ni Ani Batong Bakal. May sayaw pa? Correct. Gabi-gabi na lang nasa disco. Siyempre, sayaw na. Ang problema niya ay kanyang nalilimutan pag siya yumuyug-yug. Sumasayaw. Mga weya dancers ang kasayaw ni Nora Honor dyan. Okay, pero ang hindi joke ay yung sineryoso at talagang gumanti ang Chinese Embassy sa mga naganap. Oo. O yan, hindi na papayagang makatapak o makaapak sa Chinese territories kasama ang Hong Kong at Macau, ang ilang opisyal mula sa Kalayaan Municipality. Tila gantito ng China matapos deklarang persona non grata ang Chinese ambassador sa munisipalidad. Bago nito, nauna nang sinabi ni Senate President Tito Soto na kaunti na lamang daw ang alam sa diplomasya ng Chinese Embassy spokesperson na si Ji Lingpeng. Matatandang sinabi ni Lingpeng sa isang Facebook post na isang political stunt lamang daw ang Senate Resolution number 37 na kinokondena ang Chinese statements at pinapatibay ang sovereignty rights ng Pilipinas sa international law. Baka lang nalilito kayo. Itong Kalayaan Municipality, kung saan nagpasa sila ng I suppose ordinansa to Ordinansa yan. Declaring the ambassador persona non grata.
The municipality is based in Pag-asa Island. Doon, nandun ang municipal hall ng Kalayaan. So, gante-gante. Pero okay lang, sabi ko nga sa mga staff kanina, parang mas practical na pumunta ng Taiwan ngayon sa Taipei kesa sa mahal ang Hong Kong ngayon Okay. Ay, mahal ba? Hindi mo ako jet setter. Oo, mahal ang Hong Kong ngayon. Alam ni Jovie ang mga yan. Mahal ang Hong Kong. Madali pumunta ng Macau from Hong Kong, unlike before na kailangan mong gumising ng maaga dahil magfe-ferry ka, no? Pero mahal din doon You've never been there. Oo, so I've only been to Hong Kong once and that was last year lang. kaya nga, tas mabilis lang. Kasi Oo. baka umalis ng building nyo. Kung food trip naman hanap mo, which is usually anong ginagawa Yeah. sa And Hong Kong, Taiwan. Enjoy ako sa Hong Kong. Actually, it's my first ever na trip. Pero, kung hindi sila pwede doon, mapapayo ko nga na pwede pumunta ng Bangkok or pumunta ng Taipei. Okay lang yon. Okay, so Chiqui, doon tayo sa mga mahalagang dapat daw ipasa. Sabihin ko nga, change topic na tayo. Yeah. Aprobado po ni Pangulong Bongbong Marcos ang 21 priority bills ng kanyang administrasyon na target maisabatas bago matapos ang Hunyo. Naganap yan sa ikatlong Legislative Executive Development Advisory Council, LEDAC po. Yung LEDAC meeting po, mga kapatid. Kabilang dyan ang anti-political dynasty, abolition of travel tax, at anti-fake news. Yun. Okay, so tingnan natin kung ano dyan ang papasa, no, mga kapatid. Tsaka natin ibalita, pero Kasi sabi ni Terry Ruton kanina, yung anti-dynasty bill malamang daw na maipapasa yan. Siyempre, the devil is in the details kung anong klaseng anong forma niya pag naipasa siya. Although maski si July, Professor July, naniniwala siya na Ate Hanky, naniniwala siya na parang ilang beses nang hindi na ipasa to pero laging failed yung attempt pero parang dito na nararamdaman nila na parang na mukhang mas may pag-asa ngayon. Pwedeng masahiin. Yan. Okay. So mga kapatid, before tayo magpaalam, because we have like 3 minutes. Introduction. Oo, never. Pinagtibay na po ng Korte Suprema na pwede nang kilalanin bilang co-owners ng property ang mga nasa same-sex relationship. Alinsunod yan sa Article 148 ng Family Code. Ayon sa desisyon, kailangan lang daw ng katibayan ng actual contribution ng same-sex couple. Sakop niya ng property relations ng mga magkasintahang nagsasama pero hindi pwede ikasal ng legal. So it's hindi lang to about gender or preference, kundi pati yung mga nagsasama na hetero pero hindi lang pwede ikasal. Nagdo-domestic partnership sa Facebook. Yes, mga kapatid. Okay. Nakikiramay tayo kay Congresswoman Ormanay Gina de Venecia at saka sa kanyang anak na congressman din yata before, baka hanggang ngayon, si Christoph, dahil sa pagpanaw po ng matagal na naging House Speaker, ilang beses na nakabalik bilang House Speaker, na si JDV ang tawag namin sa Congress sa kanya. Pero of course, we all know na siya po si Jose de Venecia Jr. na proud son of Pangasinan. At dating reporter yan. Dating reporter si JDV. Kaya alam niya kung paano kami lusutan pag gusto namin mag-interview. Kasi anyway, so may mga lalabas na mga obit po from our agencies. Doon na lang po, wala na kaming oras para i-discuss kung ano yung mga naging highlight ng kanya pong political life. Pero nakikiramay tayo sa mga naiwan ni JDV. Okay. What else is wala tayo mag-intro kasi patapos na Wala tayo na Oo. Oo nga naman. Pero lang, remind ko na lang sila mamaya. 9:30 ngayon, magda 9:30, pero mamaya po meron naman pong delayed broadcast ang STL po. Sa radyo po yan sa 105.9 True FM. Diyan po nakikinig sa atin lagi si Dr. Love, Brother Jun Banaa. Good evening sa'yo. Nakahabol pa nga si Sakura Javier sa panonood sa'yo. Ako absent Nandyan na siya. Hello, Sakura. Mga kapatid, tomorrow po, balik tayo dito dahil meron pa tayong mga pag-uusapan dito sa STL. Thank you for watching. Ang
True FM.